Magandang araw mga kalakbay gulay. Ito po si Mike. So itutur ko po kayo sa garden namin, yung updates. Ito po ngayon, papakita ko sa inyo kung anong developments. Okay? So ito po yung garden namin yan. Pakita ko sa inyo. So this was planted last January, February, tsaka yung iba March. So April na ngayon. So ito na yung mga updates. So ito po yung talong. Ayan. Ito po is pinapupunla ko na. Pampunla niya. May mga bunga na siya. Ayan. Ito po yung papaya. Yung papaya. Mga wild leaves. Tumubo lang yun. Ito pa yung isang variety ng talong po. May bulaklak na rin. Tapos sa ilalim niya may arugula. Ayan, may arugula. Then, we'll check that. Ito may marigold. Ayan o, kamatis. This one, kamatis. Actually, malaki na siya. Umaba na yung stem. Pinababayaan ko lang. Tapos sa tabi niya, yung French marigold. Ayan. French marigold. Tapos sa ilalim ng cherry tomato, this is cherry tomato. Kangkong. Pinagaligiran ko ng kangkong. Sili na buyok, and then sigarilyas. Cherry tomato, then tanglad. Tapos sa ilalim ulit talbos ng kamote. Yung isa kangkong, ito talbos ng kamote. Basta papalipiran din ang limang ko ng papaya pa ito. Tapos French marigold. Ito sigarilyas. Marigold. Gusto talong. Ito bell pepper. Tapos may talong. Ito mga maliliit pa. Cherry radish, red radish, cherry variety, maliliit. Ayan. Ito madami ang paikot. Ganda. Sila natin yung mga dami. So yan, nilagyan ko siya ng cup para protection din sa araw. Tsaka nakakatulong din sa mga insekto, pero mostly sa shade talagang araw, so masyado matapang ang araw dito. Okay, tapos yung papaya, tapos malunggay, papalumputan din ng malunggay itong mga garden ko. Ito guyabano, this one guyabano, nilipat ko siya from container. Isin lang natin mga damo. Lumalak yan. Ayan. Ito
radish. Ito radish. Tignan natin kung ano naman sa loob. Uy, maliit pa. Pinapadamit yan. So ito na yung mga runners na. Ito. Ang dami yan yan. Yan oh. Mga runners. Pinababayaan ko lang siya. At saka ako na lang ilipat. Ang dami na yan. Ito mga runners lang po dati. Dumami na. Tapos marigold ulit. Gusto. Labanos. Sili. Bagong ano lang. Labanos. Ito munggo. Tapos sa plat ng munggo, meron ko. Ito munggo, bagong tanim ko lang ito siguro mga 1 week. Yan. Isang bed yan. Paikot. Tapos sunflower. Yung sitaw. Isa, mamaya harvest ako. So, yung 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tapos may papaya. Papaya. Ito radish. Radish ulit. Another day of radish. Natin yun, pero maliit pa. So, niligyan ko siya ulit ng paper cups. Yan ito, maliit pa eh. Yan, lumalabas na. Pero maliit pa. So ito, another lot. So this is guyabano. Sunflower, marigold. Ito yung malalaking kamatis. So meron akong 3 variety ng kamatis dito sa garden ko. Ito yung isa, malalaki. Yung paikot yan. Tapos papaya. So ito, meron akong plat ng Thai basil. This one is Thai basil. Ayan, dami pa ng Thai basil yan. So ito mga shallow. Maliit pa eh. Sinama ko sa ito. Mga shallow. Ito damo lang ito. Alisin nyo lang yung mga damo. Okay, ito Thai basil din. Yung bulaklak na. Batanggalin nyo lang yung bulaklak kung nagpuusbong ng ganyan kasi titigil yung pagdami ng leaves. Iisipin nyo patapos na siya magdahon. So tanggalin nyo lang yung bulaklak. Kung gusto nyo seeds ng Thai basil, pabayaan nyo lang yung bulaklak para meron na kayong buto ang tanim. So, pero pagugulangin nyo pa yun, mga kulay brown na siya, dark brown. Upland kangkong. This one is upland kangkong. Tumubo lang siya dyan when katabi ng kamatis. Hindi ko alam kung siguro before may dito biglang tumubo kasi ito kamatis. Sa papaya, mga white beans lang yan, tumubo lang yung mga papaya. Ito tinanim ko na to, cherry tomato. Ano naman, okra. This one is okra. So 1, 2, 3, 4, 5. Yung mga bunga mo dyan. Ayan, dami pa. Papaya. Nilagyan ko ng lata. Lumaki na yung tinanim ko siya doon. Nilagyan ko ng lata. Hanggang
Kasi nakakatulong din yung bata. Tapos sa likod ng ano, ayan, may cherry tomato. Dami yan. Tapos may tanglang. This is carrot karipata. Ano yan, masarap gawing tea. Tapos may tanglad. Ang dami yan. So dito may sayote tayo. Ito, tumubo lang itong talong na to. Tumubo lang yan. Alisin natin yung bumulo. So ito, sayote. This one. Yan. Nagagapang ko yan dyan. So ito, wide lang din to. Tumubo rin yung passion ko. Tapos may sili ulit. So, sili. Okay. Ayan. Ito, malunggay. Ayan. Bali ito yung garden ko. Ayan. Ayan. So napuno na siya na. Parang gubat na. Ito, kilala nyo to. This one is pansit-pansitan. Nilipat ko yun. Actually, tumutubo lang yun. Yan lang. So, nilipat ko siya dito sa bed para padamihin. Ayan. Ikot yan. Ayan. Sili. Ay. Ayan. So, ang ganda niya tignan kasi maraming bulaklak. Ito na yung bulaklak pollinator ng mga halaman. Ay ng mga ano, nakatulong sila sa ano, attract ng insects yung mga pollinator, mga bees. Ayan. Kaya ang daming marigold. Uli pa na yung marigold yan. Iba-ibang variety ng marigold. So, sana nagustuhan nyo yung garden namin. So, this is organic garden. We don't use chemical. Organic insecticide ginagamit. Tsaka pataba, compost. Nagbubukasyo rin ako. So ito, yan. Itong mga papayan ko, wide, tumubo lang yan dyan. Kasi mahilig ako magbato ng seeds galing ng kitchen. Dito lang kasi yung kitchen namin. Meron din ako mga talim dyan sa ibabaw. So dyan yung kitchen namin. Binabato ko lang yung seeds dito. Ayan. Tubuan na itong mga papaya. Hindi ko tinanim yan. Tumubo lang yan dyan. Ayan, dami. Dami. So, hindi ko na siya ginagalaw. Kasi pag ginalaw ko pa yan, ilipat ko, mamamatay sila. Okay. So this is guyabano. So ito. Ito, natin namin sunflower. Wala pang bulaklak. Ayun, dito na yung bulaklak. Flower yan. This is atis. Ito atis. Dito tayo sa likod. Ito yung likod. Ganda niya tignan. Tuwing umaga, kahapon nandito ako. Ayan. Dami nitong cherry tomato. Tumubo na yan dyan. Wow. Pinabayaan ko na. Okay. Salamat for watching. Please subscribe, like, and share our Lakbay Gulay page.
Thank you. Bye-bye.